Oh my gosh, guys. So, oh, yan. Mag-date na. Magandang hapon, everyone. It's Inday Val again. Of course, Dudong Wibe and the Dudong Gamay. Sabi, say hi to them. Hi, guys. Hey. Wala sa mood, guys. So, ayan, papunta kami ng kaibigan namin na si Karen kasi dun matutulog si Savi. And since dun matutulog si Dudong Gamay, may date kami ni Dudong and we're going to watch a movie. And have a romantic dinner. Ayan. So, ayan. Medyo matagal-tagal na din nakapag-date kami. And, of course, Karen once in a while that Savi will sleep there or we bring Savi for... If we want rest. Yeah. If we siya need yung time may out. Savi, guys. So, You're so moody today, huh? Sabi? as in moody Mr. siya. Moody. Pero, Mr. last week pa namin to na pag-isipan. Tapos, lalong na ano kami kasi, di ba, nung nagkaroon kami ng accident. So, stressful siya. So, ayun. Ayan. Para naman din si Savi, magkaroon din siya ng time sa tantikarin niya. And, yun nga pala na busy din ako kanina umaga, so hindi na ako nakapag-vlog, guys, kasi ano lang naman yung ginawa ko, linis-linis, the segregation ng mga basura. Kasi guys, alam nyo ba sa Rice Berken, sobrang mahal ng plastic bag para sa garbage. And itanong nyo kung magkano. Hindi ganito sa Breda, di ba nakatira kami dati sa Breda, hindi ganyan kamahal. Alam nyo ba, guys, yung sa plastic para sa meron kasi dito, paano ko ba i-explain? Yung segregation ng basura dito, merong plastic, merong paper, merong sa pagkain na yung mga tirang pagkain na niluto, at meron din sa yung hindi niluto na, like for example, naghiwa ka ng vegetables, yung mga sa fruit, yun. Sineseparate siya sa mayroon lang kaming lagayan sa may garden kasi di ba naaano lang siya, nabubulok lang siya at nagagawa siyang fertilizer kasama nung mga tuyong dahon sa garden. So yun yung mga kasama niya. Tapos yung mga sa pagkain naman na niluto, mayroon kaming garbage can. So yun yung green yung color. So may time din kung kailan nila pipick upin. So yung plastic, alam nyo na yun, tsaka yung paper, alam nyo yun. Tapos yung mga hindi namin ma-determine kung saan siya, so yun yung tinatawag dito na rest of all. So yun yung binibili naming plastic na as in sobrang mahal. Bakit mahal? Kasi para nga ma-encourage kami talaga na mag-segregate ng mabuti. So if itanong nyo kung magkano, 15 euro lang naman siya, guys. As in super gold ng plastic bag na yan. So yun yung ginawang technique ng munisipyo ng Rice Berken kung saan kami nakatira. Para nga, I vind het wel goed. Het is toch a good idea to do. yeah, So you need to separate. It's sabi ni Wibe, it's a good idea para, you know, we need to. Yeah. Otherwise, how do you call them for Savi? The diapers. Yes. For the Yeah. ayun nga, yung mga dais yung sa diaper ni Savi kasi hindi naman siya ma-determine, hindi naman siya plastic, hindi naman siya paper, di ba? So rest of all siya. So sabi nga ni Wibe, magandang idea yan para nga, di ba, kung gusto mong bumili ng ganun kamahal na plastic, edi bumili ka. Pero sa mga nanghihinayang kagaya namin, of course nakakapanghinayang, it's 15 euros per roll, di ba? So isang ano na yun, isang pack ng 10 diaper na bags, yun Savi. So it's 150. Yeah. For one Only bag. 10 bags? I think so. It's €1.50. Yeah. It's not that bad, is it? Is that bad? Oh my gosh. For your car, yeah, well, to help people, to So ayan, yun yung of put course things yung, apart. How do you call it? Separation? yeah, segregation. Segregation. So, ayan. But the normal, you know, just the normal plastic, the black one we used for Breda, the rest of all in Breda, Yeah. it's just cost like even less than 2 euros. Yeah. And this one is 15. So, we need talaga na, ayan, i-segregate. Are we near Karen? Yeah. So, ayun, malapit na kami sa kaibigan namin si Karen. Siya lang yung nakakaalam. The only friend who knows that I am vlogging.
Sabi, are you excited with Tante Karen? Yeah? Ja. Can you say Tante? Tante? Tante Karin. Tante Karin. Tante Karen. Tante. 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 So ayan, malapit na siya, as in sumusunod na siya sa mga sa mga words na sinasabi namin. So talaga malapit na 'tong magsalita. Siguro mga 6 months magaling na 'to. Ayan, mamaya na muna guys, medyo nanginginig na yung kamay ko sa paghawak ng camera. Tingnan nyo guys. Ito yung pinagtatalunan namin. Hawak-hawak ko yung kasi ipapasuot ko kay Sabi. Ito namang ama. Ayan, let him walk with bare feet daw. Talaga to. Misunderstanding again. Oh, see? Is it ouch? He should feel the earth. Oh my gosh, ayan. Ayan, ganyan siya guys. Yay! Hello! This is our close friend, Karen. The only one friend who knows that I'm vlogging. Hi! Famous camera. Ja, nu kom je erop. Hoi. Kom maar, schatje. Hey. Yay! He practiced already with saying tante, tante. Yeah, I can. Dag, Sabi! Dag! Sabi! Dag, dag! Dag, dag! Ga naar ma, denkt hij. Mas happy siya kay Karen. He's more happy. Ja. Hey, tot morgen, Karin. Bedankt. Doei! A few moments later. So, ayan. Oh my gosh. Oké, opnieuw. So, ayan guys. Ayan, magda-date na si Dudong at si Inday. And do you know where we will eat now? Nee. So first, kain muna kami ng dinner and then diretso na kami para manood ng movie. So do we have already ticket? We hebben al kaartjes. So ayan, complete na guys. So kakain na lang muna kami ng dinner. Alleen nog eten. Tapos ganun. Tapos uwi kami ng bahay. Kasi si Sabi dun matutulog kay Karen. So actually mag-isa lang yan siya si Karen. Pero may boyfriend siya. Yung boyfriend na si Man. Kaya 15 days off and then 15 days working, ha? Misschien wel langer hoor. Maybe longer. Oh, okay. So, ganun guys. Ik denk een maand. A few moments later. Pupunta kami ni Dodong sa, ayan, manunod ng movie. Ayan, feeling sweet. So, ayan, kanina hindi ako nakapag-vlog guys sa restaurant kasi puno. Nakakahiya. Pero, I meet someone, a friend of mine, really close to me, si Jen. So, actually ako yung una nakakita sa kanya. Tapos, di niya narinig yung tawag ko. Tapos, nang lumipat sila ng table kasi medyo uulan, ayun, nakita na niya kami. So, ayan, it's so nice kasi parang ako lang yung Asian dun until the time na dumating siya. So, nakakatuwa. Dalawa na kaming Pinay. So, we're the only Filipina or Asian, really. I didn't see any. Nee. Some were undercover. Yeah. There? Yeah. From? Undercover. What's undercover? Like they put makeup. How do you call it? Dahil seryoso ako. Like undercover, so you don't notice, but they are. Yeah. Puro Spice, kalukuhan. spice. This guys. I had 2 beers. kaya ganyan siya guys. Too much. So, ayan, naglakad lang kami. Actually, nalalakad lang. But I still have 3 hours. And later din guys, kasi yung sasakyan namin nakaparada malapit kina Karen. So, maglalakad lang din kami para matunaw yung kinakain namin. Is it here? Yes. So, ayan. Ayan, may tao sa Siya likod. Nakakahiya. It's 4. Casino siya, tapos may movie theater.
Tingnan nyo. Love, my gosh. The door is always open for me automatically. You have the right salary. Para talaga tong ano. May pa red carpet sila. Parang kami lang ata ang manunood. Super quiet. So, andun, iniiskan yung ticket ni Wibe. So, akyat na lang ako sa taas. This is the one you will... Yeah, just talk. Why would we talk? So, this is... Just to have conversation. So, ito yung papanoorin namin, guys. And, alam nyo ba ilan lang kami manonood? How many? 4 Viewers? people are inside. So, the cinema. 5, 6. Nee. 1, 2. 2. Oh my gosh. So, may dalawa na doon. Tapos kami, pang-apat. And guys, may documentary si Imelda dito. I was shocked. Ayan. So, gusto ko itong panuorin. Baka, di ba, alam nyo naman, madaming ayaw sa, ayan, sa pamamalakad nila at ni Marcos. So, and hindi alintana na parang against din yung dito ata sa kanila. Kasi nga dito, nandito si sino ba yun? Si Joma, Season. So, ayan, tingnan natin. Pero hindi ko alam kailan yun mag-showing. Apat lang kami. Hier, vaccin. Deze maand betreft 21. Tingnan niyo yung upo ko, guys. Parang nasa bahay na. 2,000 years later. Katatapos lang ng movie and I think it's already 12 midnight. Yeah, it's already Sunday. Guys, 12 midnight na. So, ayan, katatapos lang ng date ni Dodong at ni Inday. Nahihiya siya. Nagvi-video ako. So, naglalakad kami papunta sa Kinakaran kasi doon naka-park yung sasakyan namin. And diretso na kami uwi ng bahay kasi si Sabi doon na matutulog. So, sunduin ni Wibe. What time will you pick up Sabi? Now we pick up Savi tomorrow. Yeah, tomorrow. What time? 1 o'clock. Ayan, mga 1 o'clock daw pipick upin namin si Savi. So, ayun yung kaganapan. So, ayan guys, we are home and time check. 12:40. Sleeping time. 12:49 already, guys. So, ayan, natapos yung date namin mga 12:30. Kasi, ayan, 30, ayan, mga 19 minutes yung pag-drive namin. And, ayan, thank you for watching our video. Please don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. And, ayan, ipipick upin namin tomorrow si Savi at 1 o'clock. Ay, tomorrow. It's already Sunday na nga pala. So, 1 o'clock and... We sleep in the day tomorrow. yeah, we can sleep until maybe 10. And then you will see 7 o'clock we are awake. It's always like that. Yeah, me, I'm always awake. Really, yeah? Yeah, earlier. So, ayun guys, salamat sa panonood. Bye. Just choose.